Puta, dinala agad ay. Oh. Oh. Ano yun naman yan? Tama yun, G. Sayo, kasi bakla di pa nalaki eh. Yung bakla. Ay, si Arte! Nangangabayo! Ay, kasunod na naman si Igo, ikaw. Bagting. Bro, tabi na bro! Tabi, tabi. Ano yun naman yan? Buga. Tibay ito, tibay malit ay. Bug. Bug. Tibay. Tibay na malit. Nga mo, si Kalila to. Papaya, dapat tinggal tigas, lanjut tigas. Tibay to, matibay to ba to? Yan, ang gusto kay Jimay. Buwan loob dyan, matapang yan eh. Wah, mamaya. Gapang ka lang eh. Tama yun, G. Up. Wala. Yan. Wag na kaya payak kay si Jim. Game. Mas huwag iiyak yung malaki ay. Buga. Uy, malaki niya ni Andrew, nilaban niya dyan. Ano yan? Kayo na nga, si Bayto ang kalaban. Kanina naman parang kanina. Si Bayto. Ano gusto mo, Jimay? Wow! Lakas sa suntok. Bug. Lakas sa suntok. Lakas sa suntok. Bug. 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 Up. Ito sa kita. Oh. Hey. Daya may galawan parehas. Oh, bugang! Solid po! Solid yun! Solid! Solid ba? Dahil sa diskarte ni Jimmy pala to eh. Bugang! Nakasusot ay! Ang lakas ng suntok! Buwang! Sunsa pa ka! Ay, iyak yata. Iyak ata yung malaki ah! Iyak yung malaki! Iyak yung malaki! Iyak na. Buwang! Solid! Grabe na kasi ito. Iyak na! Kunti na lang, iyak na yan! Boom! Iyak na, Jim. Boom!
Sa gitna. Pagod na. Okay lang. Ay. Ay, suntok ay. Tigasin. Diyan lang kasi ba? Dahil na makagkasya mo. Pag natambak tayo. Damit. Ready? Galing ka na doon. Saway. Erle. Galing ka na. Ano? Sino ba? Tagasan. Pero labis siya. Ayaw mo na pala? Kawa naman ako. Pagod na ako. Walang pagod. Bumaba ka na, baby. Lolo ko, yung bato. Kalian mo nga. Hoy, wak mo kapuya. Ako na ba? Unboxing ang pupusin na yun. Bugo na yan. Alam ko. Pag ginalaga tayo. Oh. Magkasawa tayo itong mga ito ay. Ba. Lamang heglo. Ayaw si Nenoy. Okay, babae na yan. Sino? Barat! Barat! Live guy mo ah. Nakaw mo eh. Ah, maghapon na eh. Ilan litro? Dami yun. 22. Ah. Bilang malo.
Tama na. Tama na, kaumay na. Tabi na, Gloves. Tabi na, gabi na. Tabi na, Gloves. Tabi na. Tawag ka. Oh.